Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Ngayon ay papakita ko sa inyo kung paano magkabit ng domino switch assembly sa Raider 150. Iyon ay nabili ko sa Lazada. Yan, panoorin natin yan ang video ito. Ngayon subukan natin ikabit itong nabili kong domino switch AC. Gusto mo milk? Yan. Medyo matigas lang tong busina tsaka hazard. Pero lahat good naman na siya. Malambot. Hindi mo pa narinig yung sinabi ko? Yan. Ito lang ang problema. Medyo matigas. Kaya tignan natin kung magagawa nating paraan dito para lumambot siya. Yan. Naklas ko siya. At nakita ko tong spring siguro dahil masyado siya matigas kaya babawasan ko siya ng kaperanggot para lumambot yung busina. Butik dun nga nang galing. Pinutulan ko siya. Ito yung dating spring. Sa Japan. Dahil masyado siya matigas pa din, pinalitan ko siya ng mas maliit na spring. Ayun yung binawas ko doon sa spring. Bali, okay na siya ngayon. Ayun siya. Mas malambot na siya ang pindutin. Less effort na siya pindutin. Ngayon, ito na siya. Tapos ko na siya i-rewiring. Ayan. Gamit ko yung dating socket pa rin doon. Para hindi na ako mahirapan. Ito yung luma. Yung stock. Ayan. Medyo madugo nga lang yung pag-wiring. Pero kaya naman. Ayan. Nakakabit na siya. Video at nalobat yung aking cellphone. Okay na siya, nakabit na. Wiring. Binalik ko lang kung saan siya dumaan. Ulit. Ayan. Tingnan ko kung okay. Ayan guys. Balik ko na rin yung headlight. Testing natin. Naka-on na siya. Busina. Signal light. Yung hazard di pa natin magamit kasi kailangan munang magpalit ng electronic flasher relay. Yan, kaya ganyan siya. Sure niya. Kailangan pa siya palitan. Start natin. Makita natin sa headlight. Park light, headlamp, passing light. All working naman siya. All working. Yung headlight. Tapos high beam. May ilaw naman siya. High. Light. Sana naman ang maayos. Yan. So far good naman siya.
napakalaking tulong kasi itong passing light sa pagbiyahe-biyahe. Good. Domino switch AC. Ayan yung brand na Domino. Bali yung sa choke ko, tinanggal ko na yun sa choke. Ayan. Tanggal na siya. Yun nga guys, naikabit na natin yung domino switch assembly sa Raider 150. Nasubukan ko na rin siya nung mga nakarang araw na nag-uulan, hindi naman siya nagloloko. At before, nakapagkabit na rin ako noon ng domino switch assembly sa Yamaha X1 ko. Hindi naman siya nagloloko, kaya tested and recommended ko ang domino switch assembly. At kung gusto nyo rin magpakabit, pwede nyo akong kontakin sa Facebook account ko. At please like and share and subscribe to my YouTube channel. Maraming salamat. Hanggang sa muli.